If you're enjoying these videos, subscribe. Let YouTube know that I'm doing a good job by subscribing to the channel. Plus, you'll get notified when I have new videos coming out. And finally, if you're enjoying what I'm doing, give it a like. Just click on that thumbs up, and that way YouTube knows that you like it, and they'll pass it along to other people that might enjoy my content as well. I really appreciate it. Thank you again. Let's get started. Magandang tanghali muli sa ating lahat, lalo na po sa ating mga ka-agri na nanonood dyan sa ating Facebook Live. Kumusta po kayo? Live din po tayong nanonood sa ATI YouTube channel na Agri Studio. Muli po ay ako nga si Engineer John E. Mendoza mula sa Career Development and Management Services section ng ATI Calabarzon. Kasama din po natin ngayon ang mga taga-Office of the Provincial Agriculturist ng Cavite, na kung saan ay naroon din po ang aming field correspondent na si Ginoong Daynon Imperial. Ginoong Daynon Imperial, kamusta naman po kayo dyan sa OPA Cavite? Magandang hapon din po sa iyo, Engineer John. At sa ating mga viewers sa FB Live and our YouTube channel. At magandang hapon din po sa ating mga kasamahan sa ATA Calabarzon na nakasubaybay sa ating talakayan ngayong araw. So nandito po tayo ngayon, live na live sa Office of the Provincial Agriculturist ng Cavite. At nandito po ang ating mga kasamahan from OPA sa pamumuno po ng ating Provincial Agriculturist. At kasama rin po natin ang ating Assistant Provincial Agriculturist na si Engineer Ana Pamela Nova. So kaway po kayo mga taga-OPA. Yes po. At saka sila nga po ngayon ay napaka-excited na sa bagong matututunang recipe at bagong pamamaraan ng pagluluto po gamit ang mais. Balik po sa iyo muna, Engineer John. Maraming salamat po, Ginoong Daynon, at hello po sa ating mga kasamahan mula sa OPA Cavite. At tunay nga pong nakakataba ng puso at kayo'y nakapaglaan ng oras upang kami samahan sa pagdaraos ng AgriTalk 2022 na pinamagatang CORNversation. Handa na po ba kayong makilala ang ating tagapagsalita? Ngunit bago po ang lahat ay pakinggan muna natin ang mensahe ng aming Assistant Director na si Doc Rolando V. Maninas. Isang masagana at mapagpalang umaga sa ating lahat. Labis ang aming pasasalamat dahil sa kabila ng inyong pagiging abala ay naglaan kayo ng oras upang paunlakan ang aming imbitasyon na lumahok sa Usaping Agrikultura o AgriTalk. Marahil alam nyo na ang ating pag-uusapan at itatampok sa ating samahan ngayon. Ngunit hayaan nyo po muna ako magbigay ng mga dagdag kaalaman patungkol sa ating paksa. Ayon sa pangasiwaan ng Istatistiga ng Pilipinas o yung kilala nating Philippine Statistics Authority, ang mais ay isa sa mga pangunahing itinatanim ng ating mga magsasaka. Pumapangalo nga ito sa palay bilang staple food ng ating bansa. Pero alam niyo din po ba na ang pagkain ng mais ay nakapagpapababa ng tsansa na magkaroon tayo ng mga sakit sa puso, stroke, cancer at kahit po type 2 diabetes. Marami din itong vitamin B at potassium na nakakasiguro na magpapabuti ng presyon ng ating mga dugo. Mayaman din ito sa fiber at tumutulong upang linisin ang ating mga bituka. Ito nga po yung secret ni Manny Pacquiao sa kanyang build. So sa dami ng mga mahalagang benepisyo sa pagkain ng mais, nakakalungkot na hindi natin ito madalas kinukonsumo. Ito ay marahil na rin siguro na hindi sapat ang supply natin o kaya naman ay sa payak na lasa nito na pinakuluan lamang. Ganun pa man, madalas nating natitikman ang mais kapag ginagawa itong sahog sa mga panghihimagas kapag meron tayong mga inaati ng special event. Sa webinar na ito, itatampok natin at matutunghayan ninyo ang iba't ibang level up na lutuin na maaaring gawin sa mais. Ito ay sikat na ngayong appetizer sa mga restaurant at maging sa ating mga tahanan. Isang malaking oportunidad din ito na pangkabuhayan na inihahandog sa inyo ng ATI Calabarzon. Hangad ko na ang webinar na ito ay hindi lang maghatid sa inyo ng bagong kaalaman at karagdagang pagkakakitaan,
Ngunit maging daan din ito upang mas lalo nating tangkilikin ang pagkain ng mais. Ugaliin nating maging ligtas at malusog sa panahon na ito. Mabuhay ang magsasakang Pilipino. Maraming salamat po, Doc Olan. At tulad nga ng sabi ni Doc Olan, ang mais ay isa sa mga pangunahing itinatanim ng ating mga magsasaka at ito ay maraming mahalagang benepisyo na makatutulong sa ating kalusugan. At nawa nga daw na ang webinar na ito ay maging daan sa patuloy na pagtangkilik natin sa pagkain ng mais. At ngayon, excited na po ba ang 94 viewers natin sa Facebook Live? At bago po tayo mag-umpisa sa ating conversation, ay isang paalala upang mas mapalinaw ang ating pakikinig ay siguraduhin po nating meron tayong speaker o kaya naman ay headphone na gamit. Okay, so marahil ang ating pong tagapagsalita ay hindi na po bago sa inyong pandinig dahil sa dami ng kanyang mga natamong parangal sa larangan ng agrikultura. At isa na dito ang Women of the Future Southeast Asian noong taong 2020. Ang ating tagapagtalakay ay isa ding agribusiness mentor, agripreneur at siya ring school director ng Mocha Family Art Learning Center. Walang iba kundi si Binibining Gloria Kajiji Contejos Morris. Hello po, Kajiji! Hello, Kuya John! Hello po! Ayan, sige po, konting introduction mo sa inyo po at ating pong mga pangangamusta sa ating mga viewers po. Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Excited na ako. Excited na rin ba kayo? Ay pakita po natin ang ating active participation sa ating webinar na to by commenting on your chat box. Let us know where you're coming from para alam naman namin ni Kuya Jan kung sino yung mga kasama natin ngayon sa ating webinar. At diba, ang sarap kasi pwede na tayong matuto sa ating mga AgriTalks webinar habang kumakain tayo ng popcorn. Inggitin kita, Kuya Jan, ha? Wala kang popcorn, ako meron. Diba, ang sarap? Pwede. Tapos kung gusto mo maging creative, pwede mo lagyan ng kulay ang iyong popcorn. Ang sarap-sarap. Sorry, Kuya Jan, wala ka, ha? Ako lang ang meron. Speaking of popcorn, alam niyo ba na maraming mga variety na ginagamit sa production specifically para sa popcorn na nakikita ninyo sa inyong mga merkado? Kaya, you guess it right, ang ating pong pag-uusapan ngayon ay kamaisan. So tayo, we're gonna talk about corn today. We will be sharing a lot of facts and information about corn. Tapos meron din tayong demonstrations sa webinar na to. Kaya tara na, simulan na natin ang ating webinar. Kuya Jan, let's have a conversation. Everybody join us na. Masarap ng usapan natin ngayon. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa isa na namang makabuluhang webinar na handog sa inyo ng Agricultural Training Institute of Calabarzon. Ako po si Kajiji Morris ng Mocha Family Farm Art Learning Center, isang private extension service provider para sa ATI Calabarzon. Kagaya po ng sinabi ko sa inyo kanina, tayo po ay magkakaroon ng makabuluhan at malinamnam din na pagtatalakayan ngayong araw na ito. So, samahan po ninyo ako. Tara na, let's have a conversation. So yes, kamaisan po ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. Gusto ko po siyang simulan ng isang katanungan. Kumakailan lamang po nagkaroon kami ng pagsasanay na related rin po dito. So naitanong ko po itong tanong na to, kaya gusto ko rin pong itanong sa inyo. So pwede ko po ba kayong mahilingan na mag-participate? If you can type also in your comment boxes. Paano nyo ginagamit o niluluto ang inyong mga mais? Yan, sige nga po. Let's show our participation po para sa ating webinar na to. Tingnan nga natin, i-type natin sa ating mga comment boxes there kung ano po ang mga pamamaraan ang ginagamit niyo ng pagluluto ng inyong mais. Naitanong ko po ito kasi ang karamihan po ng mga naisagot sa akin ng mga nag-participate ng last training is ito po, nilabon lamang. So, kung hindi po sa Batangas, ano po, so ibig sabihin po nito, nilaga. So, kayo po, nilaga lang po ba ang pamamaraan ng pagluluto ninyo ng inyong mga mais?
Marami pong salamat sa inyong mga participation. So hopefully, by the end of this webinar, hindi na lamang nilaga ang alam ninyong pamamaraan ng pagluluto ng inyong mais. Kasi isa sa mga objective natin dito sa webinar natin na ito is magkaroon ng increased awareness yung ating mga farmers, agri, and food enthusiasts on the importance of corn, particularly the white corn as an alternative healthy food. So as we go on with our webinar, you will have creative ways of preparing corn products. No? So yun ang goal natin para sa ating webinar na ito. So bago tayo dumako sa malinamnam na talakayan, hayaan niyo munang bigyan ko kayo ng ilang datos para mailagay natin sa tamang perspektibo ang ating talakayan tungkol sa mais. Alam niyo ba na globally, corn as a grain has the highest production worldwide and is used as raw materials in various industries? Mamaya ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang mga industries kung saan gumagamit ng corn as a raw materials. Sa ngayon, hayaan niyo muna ipakita ko sa inyo itong mga datos na ito. So ito yung datos no, ng production ng corn sa atin, locally. Ito naman yung datos ng production ng corn globally. So dito makikita natin na ang top 3 countries na merong production na malaki on corn is ang top 3 natin ng United States, pagkatapos makikita natin ang China and Brazil. So yan yung ating top 3 globally pagdating sa corn production. So kanina sinabi natin, syempre yung corn is a primary crop, sa agriculture. So silipin natin ng konti ang ating corn production dito sa atin sa Pilipinas. So dito makikita natin na ang ating top producer is Cagayan Valley. So ayan, so Cagayan Valley ang ating top producer. Followed by Ilocos Region and of course Warm. So ngayon, tingnan naman natin itong susunod nating datos. So dito makikita natin na yung percentage ng crop production pagdating sa yellow corn, makikita natin na pagdating sa yellow corn we have 74% and 26% lang sa ating white corn production. Tapos, interestingly, makikita naman natin dito sa datos na to na yung white corn naman, it's heavily produced in Northern Mindanao, kasi ito other regions na to, combined other regions nito. Tapos ang susunod is yung ARM. Pero pagdating naman sa yellow corn, ang pinakamalaki naman nating production is nanggagaling sa Cagayan Valley. So makikita natin kung saan ba mostly kinoconsume ang white corn, bilang isang pagdating sa pagkain. Alam natin na ito kadalasan is nanggagaling mostly, like, alam natin even in Visayas region, it's very popular. So also like in Northern Mindanao and ARM region as well. So, ito naman, okay. So, kanina sabi ko sa inyo, pag-aaralan natin yung ibang industriya kung saan ginagamit yung corn as raw materials. So, napakalaki ng potentials of corn as raw materials. Kasi, maliban sa agricultural industry, ito rin ay makikita natin, of course, sa food industry. Makikita natin siya sa food industry. Makikita natin siya sa livestock industry. Sa biofuel industry. Makikita rin natin arts and crafts, textiles and fashion design industry, my favorite, because dito ako nanggaling sa background na to. Pero ito rin ay makikita natin ngayon, very popular nowadays in paper and packaging industry, ginagamit yung corn as raw materials, especially when we talk about sustainability. So ngayon makikita, at tapos makikita rin natin siyang ginagamit on chemical and pharmaceutical industry at marami pang iba. So again, maliban sa agriculture, saan pa natin muli ginagamit ang ating corn? So, ginagamit natin ng ating mga corn sa livestock industry. Ginagamit natin siya sa food industry. Of course, ito yung focus natin for today. Later on, we'll be discussing that. I know, excited na kayo. Of course, we are also using corn in biofuel industry. We're also using corn for paper and packaging industry. Look how creative that packaging is.
And we use it, of course, very big nowadays, the arts and crafts industry. We are also using it in the textile and fashion design industry. We're using it as well in chemical and pharmaceutical company. Do you know that cornstarch is commonly used as disintegrants and binders sa inyong mga tablets and capsules? Because remember, cornstarch, which is a product of corn, is generally recognized as a safe food substance, no, published by the FDA. So madalas ito yung ginagamit na disintegrants and binder. And of course, ginagamit din siya as dietary supplements. So yes, no, napakaraming pinaggagamitan ng ating corn. But now, as we go into the food production, how well do you really know corn and how well do you understand your corn? It is very important para sa atin na maintindihan natin ang gusto yung corn when we go into product development. So first, intindihin muna natin at pag-aralan natin ano-ano ba yung mga parts ng corn. So tara, pag-aralan natin muli yung mga parts ng ating corn plant. Yan. So pag nakita natin ang ating corn plant, ito yung kanyang mga parts na inyong makikita. So syempre, ito yung tinatawag natin na pinaka-stalk. Okay, tapos yung kanyang roots. Tapos minsan may makikita tayo yung mga ugat above ground, no? So ito yung nakalabas na, so tawag natin dyan mga prop roots. Pagkatapos, we have the tassel or yung male inflorescence. Pagkatapos, meron tayong tinatawag natin na ear of corn. So mamaya discuss natin further kung ano yung ear of corn. Pero yung ear of corn natin, meron siyang silk, no? So yung silk na yon, ito yung illustration ng isang silk. Alam niyo ba na ang bawat isang silk is connected yan sa mga nagiging kernel ng inyong corn. So minsan, pagka may nakikita kayo ng mga mais na meron siyang mga bungi, ang ibig sabihin lang nun, hindi siya properly na-pollinate. Ano? Kaya itong isang silk na to, yung kanyang dahil hindi siya na-pollinate ng maayos, ang nangyayari, nagkakaroon siya ng bungi sa inyong mga mais. Yan. Yan. So, ngayon, diba sabi ko sa inyo kanina, pag-usapan naman natin kung ano ba ibig sabihin ng term na corn ear or ear of corn. So, pagka sinabi natin na ear of corn, ang ibig nating sabihin yan, yung buong part, no? So, ibig sabihin lang yan is yung buong part na ito. Yan. Pagka nadinig mo yung term na ear of corn or corn ear, ibig sabihin yan kasama ang silk, kasama ang husk, kasama yung pinaka-kernels, yung mga, ang tawag natin minsan wrongly, no? Pero ang tawag natin yung mga fruits ng pinaka-mais, pagkatapos yung shank. And of course, yung loob niya, yung pinaka-cob niya. No? Yung pinaka-cob niya. So, pag nadinig natin ang term na corn ear or ear of corn, ibig sabihin yung lahat ng part na yan. Okay. So, kaya naman, pag-usapan naman natin ang kernel. Ano-ano ba yung mga ibang parts niya? Mamaya pag pinag-usapan natin yung milling, tapos pag dumating tayo dun sa process na bakit importante, bakit binidiscuss ba ito ni Ka-Chichi? Importante yan para maintindihan natin ng maayos later on kung gaano karami at paano nagkakaiba-iba yung mga corn products na nakikita natin sa supermarket. Okay. So, first, again, let's talk about the kernel. So, ang kernel, pag ang part ng kernel is, ito yung pinaka-germ, no? Ito yung nakikita natin sa loob, no? Yan yung germ. Kaya minsan meron tayong tinatawag na germing process. Remember that term germ, ano? Pagkatapos, ito yung pinaka-endosperm. Yan yung endosperm. Pagkatapos, ito yung labas. Yung pinakalabas, ang tawag natin dyan, pericarp. Yan yung pinaka-bran pagka nag-process na ng mais. So, enlarge ko lang para makita nyo na maayos. Again, yung germ, yung pericarp, at saka yung ating pinaka-endosperm. So, yung endosperm, siya yung pinaka-starch and gluten protein ng ating ng corn. Pagkatapos, ang nagiging bran, no, after the milling process, siya yung pinaka-pericarp. No? So, okay. So, let's move on to the next one.
yung tinatawag natin na milling process. So, why is this important in product development? So, ano ba yung role ng corn milling process in product development? The corn milling process have come a long way, from dun sa very, very traditional na stone milling process to a highly mechanized, automated, almost robotic way of milling process na. So, let's talk about this a little bit further. So, for the purpose of this discussion, gusto ko gusto kong i-divide natin siya into 3 categories yung milling process. Siyempre, yung good old-fashioned way of milling, na minsan nakikita pa natin sa probinsya, yung stone milling. Pagkatapos yung semi-commercial method of processing or milling, and of course dun sa highly industrialized and very modern way of corn milling process. Yan. So, sige, tingnan lang natin siya sa 3 category. But like kagaya ng nabanggit ko sa inyo kanina, the milling process by itself, it's already a form of product development. Kasi, marami kang po pwedeng magawang corn products, depende sa milling process na ginamit. For example, balikan ko yung slide ko isa kanina. Okay. Dito sa ating traditional na dry milling process, itong yung stone grinding pa natin. Yan, yung stone grinding natin at saka itong ating semi-commercial. So sabi ko, anything na gumagamit na tayo ng improved version lang ito, anything na gumagamit na tayo ng makina, whether it's a smaller size machine or a bigger size machine, pero hindi pa rin sineseparate yung mga parts ng corn. Ang tawag pa rin natin dyan semi-commercial. So dito sa corn grinding process, na ginagamitan ng stone, at saka dito sa ating ginagamitan ng makina, makikita natin na ang ating kernel, yung buong kernel, yun yung ginigiling. So, kasama dyan yung lahat ng parts. Kasama dyan yung lahat ng parts ng kernel, yung germ, yung endosperm, yung pericarp. Kasama siya lahat doon na giniling. So, ibig sabihin, dahil kasama siya sa lahat na giniling, nung giniling siya, ibig sabihin yung protein niya, yung carbs niya, yung gluten, lahat nandoon. Kasama siya lahat. Hindi siya na-separate. Ngayon, pero nagkaroon ka pa rin ng iba't ibang produkto, hindi ba? Dahil depende sa pagkakagiling, meron kang po pwedeng matawag mo na sinasabi natin na yung rice grain. Rice grain kasi, ito yung kaya madalas nadidinig yung term na sinasabing rice grain kasi ginigiling siya na halos kasing size ng rice, kasi pangpalit natin siya sa ating rice. Now, this is actually very popular in Visayan region and even in Mindanao. Dito lang sa atin sa Luzon, hindi masyadong popular, but then this is very popular yung corn rice na ginagamit na pangpalit sa ating mga bigas. So it's actually a very healthy alternative. So yung dependency natin minsan sa rice, we can also use corn instead. So lalo na yung ating white corn, na ginagawa natin na pinapampalit natin sa ating mga bigas. So ito ginigiling siya, so ginigiling siya ng halos size ng bigas. Pagkatapos, pwede mo pa siyang gilingin further. Pag giniling mo siya further, ito yung mga tinatawag natin na grit. So minsan depende, may maliliit pang sizes, malalaki. Pagkatapos, if you even grind them a little more further, parang kasing fine na siya talaga na on a very, very fine form, yun yung ating nagiging flour. So dito sa milling process na to, dahil yung buong kernel ang kasama, ibig sabihin, yung nutrition niya lahat nandoon, So lahat ng parts nandoon, magkakasama. Pagdating sa sinasabi natin na modern, sophisticated and modern form of milling process, ito yung ating modern and, dito na separate na yung ating mga kernels into the different ways, So kung dito sa process na to,
yung ating stone grinding, tapos yung paggagamit ng ating mga maliliit na machines, nagigiling siya ng iba't ibang size. Pagdating naman dito sa ating very sophisticated way of processing, no, of milling the corn, nahihiwa-hiwalay pa yung mga parts ng ating kernel. So let me just show you a little bit of an example. No? So, like I've mentioned earlier, itong mga modern milling process, pwede pa rin naman siya na, nagkakaroon ka pa rin naman ng grain, nagkakaroon ka pa naman ng grit, nagkakaroon ka pa rin naman ng part, pero iba na yung quality niya kasi meron ng ibang part ng kernel na naalis na because of the different steps in the process. Like for example, itong example na to. So, depende sa machine, depende din sa kanilang process, iba-iba yung mga steps na makikita. So let's say for example ito yung typical na magsa-start ka with ito yung flow chart niya. So halimbawa magsa-start ka with a corn, ano? So ngayon yung step na nagkakaroon ng steeping process. So doon sa steeping process, anong nangyayari? Nagkakaroon na ngayon ng mga separation. So pagka nag-grind, nag-degerm na, so yung grinding and screening, ang mangyayari, yung germ, na-separate na yung germ, na-separate na yung germ at saka yung fiber. So ngayon yung germ na lang, yun ang ginagamit for oil refining. Anong pinaka-final output mo? Pinaka-final output mo ngayon is corn oil. So ngayon naman, ang nangyari, pagka on this process naman, dahil nahiwalay na ngayon yung ito muna yung starch and gluten, tapos nahihiwalay pa ng process ng starch. So ngayon ang mangyayari, nagkakaroon ng wet gluten, yung wet gluten, ida-dry yan. So nagkakaroon ka ngayon ng gluten meal, no? So ito na yung, kaya minsan nakikita niyo, meron kayo nakikitang mga flour na gluten-free, tapos may mga gluten meal. So yan. Tapos yung starch naman, so yung starch, iba-iba din ngayon pagka nagkaroon ka na ngayon ng starch as a raw material. So ngayon, this time, siya yung raw material. So if you have starch as a raw material, ang nangyayari, depende ngayon dun sa proseso ulit na gagawin, ang mangyayari, if it's been dried, it will become a starch. If it's subjected to a fermentation process, ang mangyayari, nagkakaroon ka ng ethanol and other chemical products. Pagdating naman sa corn syrup, no, nire-refine siya, nagkakaroon ka ng yung sugar, yung syrup, nire-refine, and then ang nagiging output mo is corn syrup. Pag yan pa ay pinrocess, pwede siya maging dextrose. And then finally, siya ay nagiging high fructose corn syrup. So again, depende sa proseso, nagkakaroon ka ng iba't ibang klaseng output. No? So the more complicated, the more mechanized, the more sophisticated the process is, the more products are being created. Okay, so itong iba na to, these are other process, no, iba-ibang process, no. So I just wanted to show you this process, not for us to like discuss it further, but I wanted to like show it to you that there are different examples, no. Merong iba't ibang examples of modern and dry and wet milling. So ito na yung mga sophisticated way of milling, just to show you that by the different process that we use, by the different process that's being used by, bigger companies, ang nangyayari, nagkakaroon, nade-develop yung iba't ibang klaseng produkto. Like, if you actually go to a lot of other stores, especially pagka nasa Southern America and other Spanish-speaking countries who are very, very fond of corn at saka meron sila mga sophisticated processing, you can actually see, iba't ibang klaseng produkto. Yung iba, they even use yung nixtamalize pa siya pagkatapos. So yung it's dried, it's wet first and then dried again and then processed. So yun ang kanyang so iba't ibang klaseng produkto. Kaya minsan pagka pumunta ka sa kanilang mga supermarket, siguro mga 2 o 3 aisle pare corn products lang ang makikita ninyo.
Okay, so para sa purpose ng ating discussion ngayon, ang ating pag-uusapan lang in traditional and simple dry milling. So dito sa ating traditional and simple dry milling, ito yung pag-uusapan natin. So magsisimula tayo sa corn ear. No? Magsisimula tayo sa corn ear. Yan, simula lang tayo sa corn ear. Tapos from corn ear, isa-separate natin siya, no? Magkakaroon ka ng corn husk, nagkakaroon ka ng corn kernel, pagkatapos nagkakaroon ka ng corn cob. So from there, dito tayo ngayon mag-focus sa corn kernel. Sa pamamagitan lang ng paggiling, nagkakaroon tayo ng pinag-usapan natin kanina, pwedeng rice grain, pwede tayong wheat, at pwede tayong flour. So ngayon, yon ang ating i-discuss sa ating susunod na topic, no? Yung ito na yung pinakakikintay na natin na yung paggamit ng corn in food processing. So on that note, gusto ko ring i-explain sa inyo, no, sa yung difference ng corn flour at saka corn starch. So ngayon din alam na natin na because of the different way of different steps in processing and the different methods of processing, ang nangyayari, nagkakaroon tayo ng iba't ibang products. So ganun din yung pagka yung traditional way, yung corn flour natin, yung result siya syempre ng grinding ng entire corn kernel into a fine powder, no? So yun is kung yung traditional dry milling process na ginawa natin. So pagka yung traditional dry milling process, lahat ng nutrients na available, nakita natin doon sa corn, okay? Of course, that's a different story pag gumamit ka ng modern and industrial process kasi may mga nahihiwalay ng mga parts ng kernel. So granted na buo siya at yung traditional process pa rin, so nandoon pa rin lahat yung nutrients niya sa isang from the whole corn kernel. Tapos yung cornstarch, hindi mo yan magagawa sa traditional na dry milling process. Kasi nakita naman ninyo dun sa steps na pinakita ko kanina. Dito, ito ay dumaan sa napaka-sophisticated na way. So, anong nangyari siya na lang, parang siya yung isa sa mga byproducts na lang. So, cornstarch is more refined and it is made by removing yung inalis na yung protein, alis na yung fiber ng corn kernel. So, ang naiwanan na lang dito yung starchy center, yung endosperm na lang. So, this is then processed into white powder. So, pag sinabi natin na nutrition-wise, yung corn flour, pag ito ay dumaan sa traditional way of milling lang, kasama dito yung protein, yung fiber, yung starch, yung vitamins, at lahat ng mineral. Whereas pag cornstarch, it is mostly carbs na lang siya. Yun na lang ang natira doon. So, finally, now, let us talk about corn as raw material for food processing. So, i-define muna natin yung raw material kasi kanina ko pag ginagamit yung term na to. So, gusto ko lang na pare-parehas tayo that we're all on the same page pag pinag-usapan natin yung term na raw material. So, pag sinabi natin ng raw material, ito yung constituent parts used into production process where they are transformed into finished goods. So, minsan, ang nangyayari, dun sa pagka ito yung mga manufacturing companies, yung raw materials na ginagamit as an input, napaka-standardized niya. Kailangan standardized ang kanilang input kasi kinakailangan maging consistent yung kanilang product. So, meron silang minamaintain na sets of quality control standards. Tayo, no, tayo mga small farms, tayo may mga small productions. So, sometimes when we make products, minsan hindi siya ganun ka consistent. Hindi ibig sabihin, remember when I say consistent, hindi ibig sabihin nun, nag-equate siya sa nutrition, ha? So, hindi ibig sabihin na dahil hindi consistent minsan yung product, minsan mas mababa yung quality. Minsan nga actually mas mataas pa siya. But ang ibig sabihin lang nito, minsan kasi kaya minsan hindi ako nagbibigay ng recipe. Kasi pag nagbigay ako ng recipe, depende minsan sa quality na makukuha ninyo, lalo na kung kinukuha nito sa iba't ibang farm. Minsan nangyayari, nagkakaroon din ng iba-ibang output, no? So, I don't want to use the term na quality kasi ang quality naman hindi mo naman siya laging pwedeng i-equate sa nutrition, no? Kaya lang minsan ang sa corporate environment or sa manufacturing, pag sinabi mo yung quality, minsan yung word na quality, ibig sabihin nun lahat, madalas,
synonymous na siya sa consistency. So yung word na consistency in manufacturing, ibig sabihin lang nun, meron siyang sinusunod na sets of standard as far as weight, nutritional content, dimensions, and other factors, no, para that are meeting the set standards na sinet nila para sa quality ng product na yon. Now, for us who are into small scale production, small batch production, kadalasan tayo, we celebrate the seasonality and the differences of the different farms. So, kaya minsan tayo, we are not that particular on the standards, but we are more particular on the nutrients that we can get from the product that we produce, or the food that we grow, or the food that we cook and prepare for our families. So ngayon, basta let's just be consistent in our terminology, that when pag sinabi natin na raw materials, these are the materials together with the other materials that are used to develop a new product, no? So kagaya nito, for example, pagka sinabi natin na gagawa tayo ng cornbread, halimbawa gagawa tayo ng cornbread, so ang isa sa mga raw materials natin na kinakailangan dito is of course yung ating corn flour. But that's just one of the materials. So we also need sugar, we also need butter, we also need milk, we also need eggs. So all of those raw materials, all of these raw materials are needed to develop one new product or multiple variation of another product. So if you add another raw material, you may be able to get a variation of that product. Ano ibig ko sabihin nun? Let's look at this other example. Okay. So ito yung kaninang binabanggit ko sa inyo, no? So let's focus on, let's say for example, if we look at corn as a raw material, halimbawa yung corn ear. So yung corn ear, without any further processing, lahat by hand, hindi ka na dadaan sa another meal, So dito tinanggal mo lang yung husk. Then you can make already your corn in a cob. So you can add different flavors. You can add different other raw material, spices and herbs na pwede mong isama dyan, juices, sauces na pwede mong ilagay dyan to create different kinds of corn cobs, different kinds of flavor, different kinds of variations. Now, from your corn ear, you of course you typically separate them, So let's say for example, syempre yung kanina sinabi natin, your corn husk, you can make your arts and crafts. So your corn kernel, and then you have your corn cob. Pagka sineparate mo siya apart, So yung corn ear. So now let's talk about yung corn kernel mo. So yung corn kernel mo, you can, like I said, sa pagmimil pa lang, pwede mong gawin na rice grain, pwede mong gawin na grit, pwede mo siyang gawin na flour. So now when you have the flour, you can also use that flour as a raw material to create another product, hindi ba? So the flour, so together with other raw materials, so your sugar, maybe use yeast and all of those things, combine it with this, then now you'll be able to create another product, which is your corn pancake. So that's how you continuously expand your product. So pagka nagde-develop ka ng product, you add one element, and there are so many elements of food production or product development na pwede mong idagdag. So, halimbawa yung corn kernel mo naman, yung kernel, so from that corn kernel, you can just cook them or prepare them. Then you can have your corn corn kernel in a syrup, maybe light syrup, pwede rin heavy syrup. So by just adding two different syrup, yung dalawang product na yan. And now if you have other raw materials, let's say you have carrots, you have red bell pepper, maybe you have some peas. Now if you combine them with that one,
then you then create another product na naman, hindi ba? A variation of that product. So, pwedeng iba-ibang product. And then if you add flavor, if you add colors and all of that, you continuously expand your product. So, at the end of this webinar, hindi mo pwedeng sabihin ang alam mo lang pwedeng gawin sa yung corn is maglaga or nilabot. So, because now here you can continuously expand by using this strategy, pwede mong i-expand ang iyong corn product. So, always look at corn as a raw material to create another product variation. So, ito nga lagi kong sinasabi, color by itself, alam mo naman ako, galing ako from the industry that we really use color as an element of design. So, in food design, you also use color, ano? So, syempre, dito sa atin sa Pilipinas, the very popular colors ng corn is yung white and yellow. But there are also continuously tumataas na rin yung demand on other variations, like ibang variety in other corns in different colors, like yung purple corn and yung blue corn, and then the multi-color corn kernels, you know? So, like, by the way, I have one product here. It's a purple corn drink. So, in beverages, pwede rin siyang gamitin ng ating corn. So, there, you just continuously expand. Lagi ko nga sinasabi, always use your creativity when you are creating something. And all you really have to do is understand yung iba-ibang mga elemento, no, ng food design, o food preparation, pagkatapos makaka-create tayo ng iba't ibang mga product. So, halimbawa, kagaya nitong purple corn, pwede siya, no? So, from your kernel, from your corn in the cob, then you can, separate them as a kernel, and then you can have your flour. Then from your flour, you can have add some other raw materials. Pwede kang gumawa ng yung purple tortilla, or pwede kang gumawa ng purple corn cake, pwede kang gumawa ng purple cornbread. No? So those are different ways of creating it. Kita nyo, naglagay ka lang ng kulay, binago mo lang yung kulay, meron ka na namang ibang produktong nagawa. Diba? So, just continuously combine and expand. No? So, yes, create, remember, color is an element of design, flavor is an element of design, size is an element of design. So, combine mo lahat yon. No? So, you'll be able to create so many things, so many corn products. So for now, syempre mahaba-haba na yung discussion natin, yung ating talakayan. So marami na kayong input na nakuha. So let's have a little corny question here for you. So, ang tanong ko, what part of the corn do you throw away? Yan. Anong parte ng corn ang ating itinatapon? So, ito ba A, corn husk, B, corn cob, C, both A and B, D, kernel. Sige nga, sagutin nyo nga sa inyo. Participate naman tayo. Ilagay natin sa chat box ng ating Facebook. Kung nasa Facebook kayo, pakitype natin kung ano ang ating kasagutan sa katanungan na to, sa ating corny question na to. Yan. So, hintayin ko ang inyong mga sagot. So, ano palagay ninyo ang tamang sagot dito? What part of the corn do you throw away? Yan. So, ito ba ay corn husk? Hindi eh. Ito ba ay corn cob? Hindi. Corn cob? Hindi rin. Ito ba ay both A and B? Mali rin. Kernel? Mali rin. So, ano ang tamang sagot dito sa ating corny question? So, what part of the corn do you throw away? Siyempre, corn anong hindi mo ginagamit? Corn, diba? So, but as we have discussed, almost all part of the corn, we can make use of it. No? So, kung anong hindi mo ginagamit, yun ang itatapon. As like I said, yung corn husk, hindi mo pwedeng sabihin sa akin na yun ang tinatapon. Kasi yung corn husk, pwede natin siyang magamit in so many ways, lalo na in food preparation. So, we can use it as a food wrap. So,
if you're familiar with the Mexican tamales or Spanish tamales, pwede natin siyang gamitin sa pangbalot. Ito pa yung ibang mga ideas kung paano natin magagamit yung corn. Pwede siyang dried, pwede siyang fresh, pwede natin siyang magamit sa ating mga food preparations. Remember also that your husk keeps the corn moist and juicy. So pagka bumili po kayo ng corn, it is best to keep the husk on and store them in the vegetable crisper, dun sa crisper part ng yung refrigerator until you are ready to cook it. Now, yung corn husk po, actually it also gives you a flavor, that flavor of a sweet, nutty, robust, may hint of smoky flavor. Yung light flavor ng ating corn husk, actually, it exudes a flavor different from your regular corn kernel. Na-experience yun na po ba, di ba, pag naglalaga kayo ng corn at ng mais at kasama yung husk, hindi nyo inalis yung husk, meron siyang ibang smell, kasi yun po yung binibigay, ng inyong husk. Kaya pag ito po ay ginamit ninyong pangbalot sa mga pagkain, ito rin po, at ginamit niyo siya pang encase sa inyong food. Just like what we do with our banana leaves, ganun din po siya, it will also give you that different flavor. So, pwede mo siyang gamitin in baking, steaming, and roasting. Okay? So, remember, don't trash. Instead, create arts. Sayang naman po ang ating mga corn husk na po pwede nating pakinabangan lalong-lalo na sa ating mga arts and crafts project. Remember, in food design, pwede natin siyang gamitin as an element of design. So, pwede natin siyang pandagdag din sa ating mga pagkain. Pwede siyang sides, pwede siyang side dish. So, kagaya ng halimbawa, pwede tayong gumagawa tayo ng mga corn salad na pwede natin isama sa ating mga meat. So, it can be an element of your food preparation, of food design. Ito, di ko ito nabanggit kanina na alam niyo po ba na ang ating corn is also like used in food and alcoholic beverages as well, So, pwede po siya, pwede kayong mag-brew ng corn beer using, of course, corn beer, corn, So, ang tawag natin dyan, chicha, So, corn beer is a traditional alcoholic drink po sa ibang culture. Lalo na sa Belgian, American, and British ales, meron po silang variety na ale, yun po yung ginagamit na version ng beer, So, yun ang so, pwede niyo siyang magamit. Kasi, remember kanina dun sa pinakita ko sa inyong process flow chart, na pwede niyo siyang i-ferment. So, when you ferment them, it can also create an alcohol. So, when you create an alcohol, nasa pagproseso po ng beer, depende sa pag-process niyo ng beer, then you'll be able to have different kinds as well. So beer is of course a different story, but you can also make different kinds of beer, and you can use corn as a raw material. Yan. So ngayon po, bibigyan ko pa kayo ng ibang mga corn food ideas. Ito po sa tulong ng mga output din ng mga naging estudyante namin sa food product development on corn products. So, of course, a very popular one, kung gusto niyo ng buo yung corn, it's still in a cob. Sabi ko nga, hindi na lang siya ngayon hindi niyo na lang siya gagawing nilaga, hindi na lang po siya nilalabon. Pwede na kayong gumawa ng ganitong idea. So, like I said, you can mix it with different herbs and spices. You can use different kinds of cheese. You can use different sauces to put as a topping. Pwede and other flavorings na pwede nyo ilagay. So again, combine these different flavors, hanapin nyo yung tamang flavor profile that you can mix with your corn, and then you can come up with the different products. And of course, ito po yung ibang mga ideas pa on corn na cob. Ayan, ngayon pwede rin siyang gamitin yun na soup. So you can, when you make a soup, pwede mong gamitin yung
buong kernel, or po pwede rin siya yung broken na, no? Yung pwede yung rice grain, yung rice corn na sinabi ko sa inyo kanina na kasing size siya ng ating mga rice. So pwede niyo po siyang gawin as a soup. Pwede rin kung gusto niyo maliliit talaga, no? Yung grits na. Pwedeng grits na ang gawin niyo rin na soup. So there are so many ways to do it. As again, similarly to the corn cob, pwede mo siya ngayon i-combine also with other raw materials such as, halimbawa, kagaya po nito, no? So this one, you can see na meron na siyang, this one may combination na siya ng, meron na siyang combination of course ng, may combination na ng peas, may combination na ng peas, may combination na ng carrots. As you can see on this part naman, pwedeng ibang greens kung anong available meron sa farm. Tapos you can also put some sour cream, tomatoes, basil. That's one of the things that na po pwede natin gawin since we're starting to grow our own food. So kung anong merong available na po pwede nating isama, and then you can actually create your very own flavor profile. So maliban naman sa ating soup, ano pa mo pwede nating gawin, sa yung white corn po in particular are very, very sweet, and they are very kaya siya talaga very popular siya as napampalit sa kanin, pampalit sa rice natin. That's why we are promoting also the white corn, and you can make them, most of our corn growers now are increasingly creating, planting white corn kasi it's more suitable for food consumption. So, pwedeng again, so meron tayong products, no, na mga magagamit later on sa yung demonstration that we're using grains, grits, and flours, all coming from a white corn. So yan, marami tayong pwedeng magawa, no? We can also make parang yung mga maliliit natin pwedeng bread, so we can put some buong kernel. And this one is with whole kernel. No, this is with a whole kernel, but then it also uses this one also uses a corn flour, but also uses syempre na yung buong kanyang meron na siyang flour, meron na siyang you can the kernel, you can have the flour, and then you can mix some vegetables and other spices as well for this one. And then same thing again with the corn in the cup. So just play around with it. Lagi kong sinasabi. That's why sometimes I don't really give you, kaya na mention ko kanina, I don't want you to stick with the recipe kasi if I give you a recipe, ang mangyayari sa inyo, you will just be following it strictly like that. No, explore. And when you continuously explore, experiment, that's how you discover a new product. So again, those are other ideas. So corn soup, corn salad, like I said, corn beverages. Siguro nakakita na rin ako na sa inyo yung mga gumagawa ng yung niro-roast yung corn kernel at ginagawang corn coffee. So pwede rin yun. That's another product, hindi ba? And you can also mix it, maybe a mixture of a roasted coffee bean and a corn kernel. That could be another product. So again, think of it, corn as a raw material. So now, I want you to, like I said, always think of it as that way, So, kung kayo ay merong, alam niyo na available yung rice, corn grain, alam niyo na may available na corn grits, alam niyo na may available na corn flour, what can you do? So, dun sa recent na training namin, I posed that question to the students. I gave them an understanding, kagaya ng binigay ko sa inyo kanina, iba't ibang konsepto at iba't ibang paraan ng pagpapalawak ng mga produkto. So, kung alam natin na meron tayong mga available na produkto na corn as a raw materials, na pwede natin gamitin, kagaya nga ng, again, a grain, grits, and flours. So kung meron kayong ganitong corn products as a raw material, what can you do? So I'll show you some examples of some products that
you can create. So you can create your white corn ice cream. Excited na ba kayo? Masarap yan. Madali lang yan. Napakadaling gawin. You can also make, ito favorite ko to lagi ko itong ginagawa, cornbread. Kasi yung cornbread, it's a very, very simple napaka-simple mixture niyan. Tapos, hindi siya mapili. No? So, if you don't have an oven, you can actually do it in your own rice cooker. So, I want to show you an example of that one. Na ito, ginawa ko lang ito in a rice cooker. So, napakasimple rin lang yung gawin. The recipe of that is isi-share sa inyo ng ATI Calabarzon kasi we compiled some of the recipes of this one for sharing sa ating mga stakeholders, no? So, sa mga interesado, mga food enthusiasts and agri-enthusiasts na interesado for corn, particularly the white corn, para sa iba't ibang klase ng pagkain. No? Alternative food, no? For a healthier option natin. So here's other examples na pwede nyo magawa sa inyong mga sa inyong corn flour. So here is an example of what I've done, corn pancake. Tapos gumawa din ako ng corn dog, no? So yun yung mga ilan sa nagawa ko na using our corn flour. But remember, it is only a raw material. Then there are other raw materials that I added into it para magawa ng ganitong produkto. So here are some examples of products ng output ng mga estudyante namin sa corn product development training. So here's a sweet spicy corn fries by Yummy Makalintal. Here are some corn salad recipes by Carmina Uy. This is a pork wrapped corn taco with cream on top, garnished with pickled pink ginger. So by Bobby Morris. This is a corn mojos by Darren Gatchalian. Ito naman, so pwede rin dessert, other dessert. Ube, kamote, mais, rigodon by Carmela Torreja of Villelas Farm. Ito, favorite ito ng mga trainees. Pork kimchi rice corn grain by Maricel Alvarez. So those are actually, kala mo parang talaga siyang para lang po rin siya talagang kanin, pero those actually use a corn grain. Balikan ko daw at gusto niyang makita ng yung pork kimchi rice grain by Maricel Alvarez. Tapos ito naman po, group output po ito. Mais panada. Marami pang iba, no? So meron dyan na corn pudding. First, gumawa rin sila ng cornbread. At marami pang iba. So always remember, hindi porke hindi siya ginagawa, hindi na pwedeng gawin. So mag-explore po tayo. Let's continue to experiment. Pag may nakita tayong idea, isipin natin. Think about it this way. Anong pwede mong gawin sa regular flour, sa wheat flour? Pwede ba rin siyang gawin on the corn flour? Except of course, sometimes, iba yung kanyang remember, kung ito po ay traditional milling, doon pa po siya lahat. So, medyo mas mabigat siya. As some of our students have learned, medyo mas mabigat siya from the other corn. Kasi buo pa rin siya yung kernel. Hindi po ba, kanina pinag-usapan natin on the milling process na traditional. Itong raw material na ginamit namin dito sa training na to is yung buong kernel pa rin siya na ginrind. So, if it went to a different processing, na naalis na yung mga pericarp, maaring lighter na ang corn flour na to. It's still the same corn flour. It will still be marketed as a corn flour, but then it doesn't have the pericarp anymore. O kaya kung ibang process niya, maaring na nixtamalize na siya or what. So, hindi po siya pare-pareha. So, not all corn flours are the same. No? So, continuously experiment, continuously be creative, and let's always hanap tayo ng bago, hanap tayo ng ibang flavor profile, experiment tayo.
corn is always like a very high value product. So marami tayong pwedeng gawin sa corn. So continues to explore na. So I really hope that this webinar have given you more creative ideas so kung paano nyo paggagamitin ang inyong corn, paano nyo ma-expand no, yung repertoire ninyo ng corn meals na pwede nyo magawa. So, I hope this training is worthwhile to you. I hope this webinar is worthwhile to you. So, watch out po kayo sa mga demonstrations pa na gagawin na susunod po dito after this lecture. So, I hope you can all continue to learn, and I hope you also share your learnings that you learned from this webinar. And again, in behalf of Agricultural Training Institute of Calabarzon, ito po si Kajiji Morris of Mocha Family Farm at nagsasabing maraming pong salamat sa inyong pakikinig at pakikisama sa training na to. Ready na po ba kayo? Product demonstration ng mga mais. Magmaisa na tayo. Ating pong tandaan, ang Pinoy na wais, maraming nagagawa sa ating mais. So, let's continue the conversation later sa ating Q&A. Maraming salamat. See you later. Ayan, at isa nga pong makabuluhang conversation ang inihandog ng ating kasamahan na si Kajiji kung saan nadagdagan ang kaalaman natin about sample na lang ay sa parts ng corn, yung pagpaprocess ng mais at ilang mga corn facts and yung mga ideas na pwede nating magawa sa ating mga raw materials from corn. Ano po? So, sa mga ilang sandali po ay magsisimula na ang ating cooking demonstration na tampok ang mais bilang pangunahing sangkap. Pero bago po yan ay magkaroon muna tayo ng ilang mga shoutouts mula sa ating comment section ng Facebook Live. Ayan, so shoutout po, no, sabi ni Sir Andoy Hernandez, honestly, mas gusto ko yung mais as substitute sa kanin. Ayan, ano? So, meron palang mga gumagamit na rin talaga ng mais as substitute sa kanin. And another one po from Sophie Cepeda ay, good afternoon everyone. I'm new here on this page and I'm interested also on corn. Actually, it is one of the foods that I love to eat. And sabi rin po ni Sir Rafi Gozos Bulawan, talaga pong masarap ang corn. Favorite ko yung pagkain. Ayan, so talagang meron na rin ilan sa atin na hilig yung corn, ano, na talagang may mga kumakain, ano. Kahit naman ako din po, mahilig ako sa mais, ano, sa pag-araw ng palengke sa amin, lagi akong kumakain ng mais dahil may uwing mais po sa amin. At another shoutout po, no, watching din po from San Pablo, ang aming pong former assistant director na si Ma'am Danda. Hello po, Ma'am Danda. Shout out din po kay Rain Lolita. Magandang tanghali po kay Marisol Espirito watching from Batangas. Ayan. So, maraming salamat po at patuloy po tayong tumutok sa ating AgriTalk 2022. At ngayon naman po ay may mga nakakaalala po ba sa inyo na nag-comment kanina ang ating tagapagsalita na si Kajiji, ano? Sabi ay mag-comment tayo, mag-post tayo ng ating mga corny trivias. At para sa unang nag-comment ng corny trivia ay meron kaming papremyo na 100 load po. So kayo ay kukontakin na lang ng isa sa aming mga staff sa ATI at ang una nga pong nagbigay ng kanyang corny trivia na mananalo ng 100 load ay walang iba kundi si Adrian Emmanuel Gladstone. Ayan, congratulations. At ang kanya pong entry ng corny trivia ay ano daw pong mais ang tawag sa mga malalaking kumpanya? Ayan, Eddie Corporation daw po. Ayan, so again po, congratulations kay Adrian po. So, kukontakin na lang po kayo ng isa sa aming mga staff. Ayan, no? So, ngayon naman po ay ready po ba tayo sa mga ating pang susunod na topics, no? So, naihanda na po ba ninyo ang inyong mga pang-notes? No? Ngunit bago po ang lahat, ay kumustahin din po muna natin ang ating mga kasamahan from OPA Cavite mula po sa aming field correspondent, Sir Damon. Ayan, hello po, Sir Damon. Yes, po. Yes, po. Ayan, kamusta po tayo dyan, Sir Damon, sa OPA Cavite? Yes, engineer. Magandang hapon, ano? So makikita mo, ano, nagpe-prepare lang kami sa mangyayaring cooking demonstration at nakahanda na rin yung mga sangkap na gagamitin. So ano kaya nga mga uri ng putahe ang ibibida ngayong araw na to? So excited na kaming malaman kung ano yung aming mga lulutuin.
Kaya huwag na natin patagalin, Engineer. Sabay-sabay tayong tumunghay sa AgriTalk 2022 Conversation. Back to you, Engineer. Okay, thank you very much po, Sir Daynon. At talagang nakaka-excite nga, no? Yung ating, kahit sa mga comment section, ano, may mga excite na doon sa mga makikita nating recipes. So, paalala lang din po, ano, kung meron po tayong mga katanungan, ay maaari na po natin itong i-comment dito po sa ating comment section ng Facebook Live at ating pong pag-uusapan yan sa Open Forum. So, natatakam na po ba kayo? Sabay-sabay po nating tunghayan ng iba't ibang putahe ng mais na dala ng Mocha Family Art Learning Center. Po kayong gumamit ng chocolate chips, ng cheese, mga nuts, depende po kung ano po yung gusto nyo. Haluin lang po natin. Tapos ito na po ang ating mixture. So kagaya po ng ating traditional maruya ay ipapry po natin ang ating mixture. So dito po ay gumamit kami ng bilog na molder para naman po maganda siya tingnan. So maglalagay lang po tayo ng konting oil. So kung ayaw niyo po ng oil, pwede po kayong gumamit ng butter. Tapos, lalagay na po natin ang ating mixture. Pantayin lang po natin siya maluto at mag-golden brown yung sides ng ating maruya. At ito na po ang ating corn maruya. So, ito po, pwede nyo po siyang lagyan ng
ganito, ito po ay cinnamon and sugar mixture. Lagyan nyo lang po sa ibabaw. Tapos kung mahilig naman po kayo sa mga chocolate, pwede rin nyo pong ilagay ang chocolate syrup, or kung gusto niyo naman po ay maple syrup. Yan. So magugustuhan po ito ng mga anak nyo kasi maglalasa siyang pancake. Magandang araw mga ka-agri. Ako po si Mercy Perriar. Ako naman si Gretchen Danita ng Team Mocha. At ang ating susunod na gagawin ay cornbread. At narito ang ating mga ingredients para sa paggawa ng cornbread. Corn flour, corn grits, milk, sugar, baking powder, salt, melted butter, vegetable oil, and egg. So ilalagay po natin ang ating mga dry ingredients, ang ating flour, ang ating corn grits, ang ating sugar, ang ating baking powder, salt, at hahaluin po muna natin ito. Once po na naghalo-halo na ang ating mga dry ingredients, ay ilalagay na po natin ang ating wet ingredients. So ilalagay na po natin ang ating milk, butter, vegetable oil, at egg. Then, i-mix lang po natin ang ating ingredients hanggang maging smooth po yung texture. So, ito na po yung ating mixture. Kung mapapansin nyo, wala na po siyang buo-buo. Ready na po ito na i-bake. So, pwede nyo po itong lagyan ng chocolate chips, pwedeng lagyan ng cheese, or cinnamon. Depende na po sa inyo kung anong flavor ang gusto nyo ilagay sa ating cornbread. So, gagamit po tayo ng dalawang loaf pan. So, nilagyan po natin siya ng parchment paper para po hindi dumikit yung ating mixture sa ating pan. So, hindi po natin pinuno ang ating pan kasi aalsa pa po ito, may chance po na mag-apaw siya. So, ito na po ang ating cornbread mixture na nilagay natin sa ating loaf pan. Sasalang na po natin siya sa ating oven na preheated 400 degrees Fahrenheit. Tapos, lulutuin po natin siya for 20 to 25 minutes or ito-toothpick test po natin hanggang maging clean po yung paglabas ng ating toothpick. So, ngayon na nga po, ilalagay na natin siya sa ating preheated na oven. So, lulutuin lang po natin to around 20 to 25 minutes. Kung wala naman po kayong oven, pwede nyo po siyang lutuin sa steamer for 30 to 45 minutes. At kung wala din po kayong steamer, pwede rin naman po siya sa rice cooker ng around 1 hour. After 25 minutes, ito na po ang ating cornbread. Ang ganito pong recipe, ang shelf life po nito ay tumatagal po ng 5 araw. Ang shelf life po nito ay tumatagal Ayan. po ng 5 araw. Ayan, at atin pong nasaksihan kung paano nga ba
naghahanda ng corn maruya at cornbread na gamit bilang pangunahing sangkap ang mais. So bago po tayo magpatuloy, kamustahin muna natin ilan sa mga kaagri na kasama nating nanonood sa Facebook Live. Okay po, wait lang po. Atin titingnan yung mga kasama natin. Yan. So sabi po ni Pagadora Lawrence, the best yan sa halo-halo ngayon, lalo't super init. Ano po? And sabi rin po ni Adrian ay first time daw po niya makakita ng purple corn cake. Ayan. No? So meron pong mga ganyan nga. No? Medyo yung iba sa atin ay ngayon pa lamang nakakakita. Ano? At shout out din po no, sa ilang mga nanonood. Meron po tayong viewer from South Cotabato, si John Paul Zonyo Francisco. Ayan, hello po. From La Union po, Raynel Estigoy. From Indang, Lawrence Pagadora. Ayan, hello po. From Trece, Lorna Avinante. Ayan, and yun po, no? So, marami pa po tayong matututunan mga recipe dito sa atin po AgriTalk 2022. Ayan, so, kaya't halina't panoorin na po natin ang ikatlong putahe na handog ng Mocha Family Art Learning Center. Magandang araw mga ka-agri. Ako po si Mercy Peria. Ako naman si Gretchen Dalita ng Team Mocha. At ang susunod nating pangatlong corn recipe, ang paborito ng mga Pinoy ay ang arroz caldo. Ngunit, imbis ang gagamitin ay malagkit na bigas, ang gagamitin natin ay corn grains. At narito po ang ating mga ingredients sa paggawa ng corn arroz caldo. Corn grains, bawang, sibuyas, paminta, luya, mantika, patis, manok, at chicken broth. So, ang una po natin gagawin ay igigisa muna natin ang ating bawang, sibuyas, at luya. So, unahin po natin ang ating oil. Bawang, sibuyas, at luya. So, haluin lang po natin siya hanggang lumabas na yung fragrance nung ating mga nilagay na ingredients. So, ngayon po ay ilalagay na natin ang ating chicken. So, haluin lang po natin ito hanggang sa medyo mag-brown na po yung ating manok. So, next po natin ilagay ang ating patis para po maglasa na po yung ating manok. At luto na po ang ating manok. Ilalagay na po natin ang ating pepper. So, titimplahan na po natin ang ating manok para mamaya konti na lang po yung pag-adjust nyo sa gusto nyong taste. Tapos, ilalagay na po natin ang ating chicken broth. Tapos, ilalagay na po natin ang ating corn grains. So, haluin lang po natin to. Tapos, hayaan natin siya kumulo for 45 minutes to 1 hour. At ito na po ang ating corn arroz caldo. So dito po sa amin, nilalagyan din po namin to ng corn kernels. Tapos kung gusto nyo po, lagyan nyo rin po ng egg at tofu. Ayan, at nasaksihan naman natin ang masarap na corn lugaw, bilang ikatlo nating putahe.
Pero syempre, announcement muna po para sa mga ngayon lamang nakapanood ay kung meron po tayong mga katanungan, ilagay lang po natin ito sa ating comment section ng ating live para po sagutin mamaya sa ating open forum. So, sa lahat po ng mga kanina pa nanonood, baka may mga questions na tayo regarding sa recipe nila. Pwede po natin itong i-comment para po ating pag-usapan sa open forum. So, sige po, tuloy tayo sa ating susunod na recipe. Magandang araw mga ka-agri. Ako po si Mercy Perriar. Ako naman si Gretchen Dalita ng Team Mocha. At ang ating pang-apat na corn recipe na pwedeng pang-ulam at pang-merienda ay corn upoy. Narito ang ating mga ingredients sa paggawa ng corn upoy. Ang sweet corn kernel, corn starch, corn flour, toge, malunggay, egg, baking powder, asin, paminta, and water. Sa paggawa po ng ukoy, pagkahalo-haluin lang po natin lahat ng ingredients. Cornstarch, corn flour, baking powder, salt, pepper, water, tapos haluin po muna natin. So pag wala na pong buo, ilalagay na po natin ang ating toge, ang ating kernel, ang ating malunggay, at ang ating itlog. At ito na po ang ating ukoy mixture. Ipa-fry na po natin siya gamit ang ating oil. So pag mainit na po ang ating pan, ay ilalagay na po natin ang ating oil. So para po malaman natin kung mainit na yung ating oil, magpatak lang po tayo ng konti. So pagka ganyan po tumunog siya, ibig sabihin ay mainit na po yung ating oil. Lalagay na po natin ang ating ukoy mixture. So, depende na po sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyo gawing ukoy. So, ang gagawin po namin is yung size na bite size lang po. So, hayaan nyo po muna siya hanggang mag-brown yung ilalim. Para malaman kung luto na ang ilalim or golden brown na, pwede po natin itong baliktarin. At ito na po ang ating finished product na corn upoy. So, tips lang po, kung ayaw po ng mga anak nyo or ng mga pamangkin nyo, yung mga malunggay na buo, pwede nyo po siyang i-blend tapos ihalo nyo po siya sa mixture at bago nyo po iprito. At mas masarap po itong kainin pag mainit pa at lalagyan po natin ng sausawan na suka. Okay, at atin naman pong nasaksihan kung paano nga ba ginagawa ang corn okoy. So, bago po natin, kamustahin ulit ang ating mga kasamahan sa OPA Cavite, tayo muna magbasa ng ilang mga comments sa ating live section. Ano po? So, from Paul Ventura, pwede daw po palang gawing maruya ang corn. Lagi daw po kasi saging ang gamit nila sa paggawa ng maruya. Ayan. So, meron po tayong bagong natutunan at pwede po nating gamitin. Ano po? Sabi mo po ni Jessie Hermosura, social na baduya, yummy daw po. Ayan. And another one po, from Adrian Dimapilis de Castro, siguro daw po mas malasa yung saging kapag ginawang maruya. Ayan. And sabi nga po ni Adrian Emmanuel Gladstone, nakakatakam ka, Gigi, gusto kong subukan yung corn maruya.
Ayan, so dun sa ating panonood, ang daming mga nakagusto ng mga recipes na ginawa ng ating mga kasamahan from Mocha family po. So sige po, atin naman pong kamustahin ang ating pong mga kasamahan from OPA Cavite at ang ating pong field correspondent, Sir Daynon. Hello po. Hello, engineer! Still nandito tayo sa OPA Cavite. At ginagawa natin ang itong cooking demonstration na ang gamit ay ang main ingredient is ang mais. So interviewin muna natin ang isa nating kasamahan from OPA Cavite. Engineer Pam, kamusta po ang ating experience dito sa ating pagluluto ng ating cooking demonstration? Magandang hapon, Sir Daynon. Very excited kami na magluto ng mga corn recipes natin, lalo na at first time namin. Mostly sa mga kasama ko, first time namin nagluto ng may corn. Okay, so ano po ang dito sa inyong mga niluto? Ito pong ginawa niyo is yung corn okoy. Ano po? Yes. So ano po yung mga ingredients na hinalo po natin para mas lalong maging malinamnam at masarap siyempre itong ating putahe? Siyempre, number one is yung ating corn kernel. Yun yung number one na, kumbaga, parang innovation siya dun sa usual okay na natitikman natin sa mga natin. Pero ngayon, kakaiba siya kasi meron siyang corn kernel. Okay, so mga kapatid, kung nandito lamang kayo, napakabango at napakalinamnam lang bawat ginagawa nilang lutuin. So, hindi lamang po pang-home consumption po ang ating ginagawang pagluluto nitong mga mais. Maaari rin po itong business opportunity din kung saan maaari nating gawing hanap buhay o additional na pagkakakitaan itong ating mga recipes. So, back to you, engineer. Okay, thank you very much po, Sir Daynon. At pansin ko nga na meron na tayong mga merienda, meron din tayong appetizer, tsaka main dish. Pero parang may kulang po. So, ano kaya ito? Magandang araw mga kaagri. Ako po si Mercy Perriar. Ako naman si Gretchen Dalita ng Team Mocha. Ang ating pong gagawin ay corn ice cream. Narito po ang ating mga kasangkapan. All-purpose cream, evap, egg yolk, sugar, salt, and vanilla extract. At syempre, ang ating fresh corn. At narito naman po ang mga hakbang para sa paggagawa ng corn ice cream. Una, hihiwalay po muna natin ang ating corn. Hihiwalay po natin yung kernel sa cup. Narito na po ang ating limang mais, ang corn kernel at cup. Huwag niyo pong itatapon ang cup dahil ito ay ating gagamitin. I-blend po natin ang ating kernel sa ating food processor. Pwede po kayo gumamit ng blender. At kung wala naman po kayong food processor or blender, pwede niyo po siyang huwain ng pino. So, i-blend lang po natin siya hanggang maging smooth yung ating corn puree. Matapos po nating i-mash ang ating corn kernel, eto na po siya. Kung wala pong food processor, pwede na pong gamitin ang blender or i-chop po ng maliliit. Ang next step naman po natin ay pakukulaan po natin ang ating milk, cream, at yung ating cub. Isasama na rin po natin yung ating corn puree. So nilagay na po natin yung ating evap, yung all-purpose cream, yung ating corn puree, at yung ating corn cub. So nilagay po natin dito yung ating cub para po magbigay po siya ng extra flavor sa ating ice cream. So hahayaan lang po natin siya, halu-haluin lang po natin hanggang mag-heat at mag-produce ng bubbles, pero hindi po natin siya hahayaang kumulo ng kumulo. So ngayon nga po ay na-reach na natin yung tamang init ng ating mixture. Ilalagay na po natin si salt. Next naman pong ilalagay si sugar.
si vanilla extract, at yung ating egg yolk. Tapos haluin lang po ulit natin to hanggang mag-incorporate na po yung lahat ng ating nilagay na ingredients. So nilagay po natin na nakabati na yung ating egg yolk para po sa ating mixture, hindi po siya yung magbuo-buo para sa ating ice cream. So continuous lang po yung ating paghalo sa low heat na apoy. Tapos around 10 to 15 minutes, okay na po itong ating mixture. So after 10 minutes po, ito na po ang magiging texture ng ating mixture. So i-strain na po natin siya para matanggal po natin yung corn cob at maging smoother din po yung ating texture ng ating ice cream. So pag medyo malamig na po ang ating corn ice cream mixture, ay ilalagay na po natin siya sa ating mga freezer for 5 hours or mas maganda kung overnight natin siyang i-freeze. At pwede na natin i-enjoy ang ating corn ice cream. At ito na po ang ating corn ice cream. Tamang-tama ngayong tag-init. Tumatagal po ito ng 1 buwan na nakalagay sa freezer. So kung gusto niyo naman po ng parang smoothies yung dating or texture, pwede niyo po siyang i-blender. Yan. So ito na po ang ating corn ice cream. Ayun, so yung ating palang dessert ang kulang, ano? So yung ating corn ice cream. At talagang nakakatakam yung mga putahing niluto na ating napanood. So meron nga tayong corn maruya, corn bread, corn lugaw, corn okoy at corn ice cream. So madali lang pala silang gawin lahat, no? Nakaka-excite namang maggawa nito. At ngayon naman, no, para naman po sa mga ngayon lang nakapanood, huwag po kayong mag-alala kung may mga na-miss kayong putahe. Dahil i-upload po namin ang webinar na ito sa aming YouTube channel na Agri Studio. So kung meron pa po tayong mga questions, for example ay yung kung ilang grams ba specifically yung mga kailangan sa ating recipe, pwede rin po nating i-comment lang, no, sa ating comment section para po ating pag-usapan sa ating open forum. Pero bago tayo dumiretso sa ating open forum, magbasa muna tayo ng ilang mga comments na nadagdag sa ating pong comment section. No? So sabi ni Maria Caterina Manantan, may bagong recipe na pwedeng gawing paninda. Ayan, ano? So meron tayong pwedeng paninda lalo ngayong summer. At sabi rin ni Adrian Emmanuel Gladstone, yummy recipes, so convenient to prepare. Ayan, so maraming salamat po sa mga patuloy na tumututok sa ating Facebook Live. And ngayon po, wag na nating patagalin at tayo dumako na sa ating open forum. Akin po muling inaanyayahan ng ating tagapagsalita na walang iba kundi si Ka-Gigi. Ayan, so maraming salamat po sa mga patuloy na tumututok sa ating. Ayan, hello po Ka-Gigi. Hello, kumusta na? Ako, sarap na sarap ba tayo ngayon sa araw na to? Mukhang marami nagutom sa ating mga comments. Dami kong nakita na halos marami ang mga nagko-comment na nagutom sila. So, ang purpose po ng ating isa sa mga purpose po ng ating pagsasanay ngayon ng webinar na to is may inspire po kayo na gamitin ang ating corn, ano, and to be more creative in preparing our corn. So, sige, pwede na ba tayo, Kuya John, sa ating mga question and answers? Opo, ayan. Sige po, Ka-Gigi. Una po natin sigurong pag-usapan from Sarah Cabingan de Leon. Actually, ma'am, curious po ako. May pinagkaiba daw po ba yun sa sweet corn? Siguro yung tinutukoy yung purple po, yung kanina. Oo, kasi hindi ba kanina sinabi ko na ang ating mga corn, they actually come in different colors, no? So, minsan hindi lang masyado na nating nakikita sa commercial market. Pero pagka pinuntahan natin, lalo na sa ating mga indigenous natin na communities, meron pa sila talaga mga purple corns. Tapos sa ibang bansa naman, they are continuously like also breeding a corn for ornamental purposes as well. So hindi lang siya sa pagkain kundi minsan para sa ornamental reasons din.
So yes, so maraming pinagkaiba. Ang pinagkaiba nun, maliban sa ating, of course, maliban sa ating color, meron din sa mga varieties. Ano? So syempre meron tayo mga breeding companies na may iba't ibang ino-offer din naman ng mga corn na available sa market. So yung term na na sweet corn, minsan misnomer kasi siya meron talaga tayong kagaya, let's say for example, I know yung East West meron silang sweet supreme corn, no? So yun yung pinakapangalan nung variety. Pero siguro in general, pag sinasabi natin yung sweet corn, it is because it's a higher sugar content compared to the others. Ayan, okay. Maraming salamat po. No? So, yun po yung mga pinagkaiba po nung ating mga mais po, kung ba't may mga ibang kulay. No? At ngayon naman po, ayan, tingnan lang natin, may nag-comment yung ating isa sa mga madalas nakakasamang EEW from Calamba. Nagutom daw po talaga sila at sobrang inspired po at kanila nga daw po gagawin yung mga recipes na ito. Ayan. Ay, very nice. Ayan, okay po. No? So again, tuloy po tayo sa ating open forum for the next question po from Paul Ventura. Applicable po ba daw, Ka-Gigi, lahat ng varieties ng corn, yung paggamit ng corn as raw material? Depende sa end product ninyo, sa output natin. Hindi ba kasi pinag-usapan din natin kanina na depende, let's say tsaka yung processing, di ba sinabi natin kung ang output niyo syempre, ang kailangan niyo is for corn oil, iba naman. Kung halimbawa it's for feeds, iba rin. So pagka yung field, ang tawag natin din yung mga ginagamit natin yung field corn. Ito yung mga animal fodder, no? O minsan tawag dyan cow corn. Meron din naman tayo mga tinatawag na dent corn. Ito yung kadalasan grain corn siya, no? Ito kasi higher siya yung soft content niya ng corn, yung kernel. Di ba, kanina pinakita natin yung pagkakaiba ng mga parts ng kernel ng corn. So ito yung mas softer yung kanilang sugar content. So ito yung mga ginagamit natin for grain. So yun yung so depende, no? So merong pero hindi ibig sabihin na porque halimbawa let's say classified siya as dent corn, hindi mo na siya pwedeng gamitin na popcorn kasi kagaya sabi ko, meron talaga mga binibreed para sa popcorn. Pwede mo pa rin siyang gamitin pero yung kanyang superiority dun sa purpose na yon is mas mababa ng konti pag hindi siya intended for that. Pero possible pa rin siyang gamitin. Kaya lang yung sinasabi natin na ano yung gagawin mong product? Kung ang gagawin mong product is popcorn, di syempre ang gagamitin mo na corn, kung ito talaga yung i-market mo commercially, ang gagamitin mong corn na variety, yung recommended for popcorn. Ayan, ano. So, ayun po yung ibig sabihin. So, meron tayong mga specific din na pwedeng gamitin talaga. No? Siyempre, meron kasi silang iba't ibang karakteristik kahit sabihin natin same sila lahat na corn, ay dahil magkakaiba nga ng variety, may iba't ibang uses pa rin sila. Pero in theory, ay pwede sila lahat. Yeah. Ano po? Ayun. So, sige po, next question po from Adrian Bimapilis de Castro. Since meron daw pong cornbread, baka daw pwede rin pong magkaroon ng corn jam na palaman. Possible po kaya yun, Ka-Gigi? Exactly, Kuya John, pwede. Kaya nga sabi ko kanina, corn, anong gusto niyang gawin? Pwede, ano? Kinakailangan talaga, mas importanteng maintindihan natin yung konsepto na ang corn, meron siyang, di ba sinabi natin, pwede siyang maging flour. So ano mga pwede natin gawin sa flour? Di pwede mo siyang gawin, right? If you understand your corn well, you can develop more products. So alam natin na meron siyang high sugar in content. Well, ano kailangan mo pag gumagawa ka ng jams and jelly? Kailangan mo ng high sugar and content. That means to say it's possible to use corn as a raw material. So dun sa tanong ni Kuya kanina, pwede, yes, exactly. Pwede natin siyang gamitin for corn jam or pwede rin corn jelly. Kaya nga, di ba yung kanina may tanong ako, pwede ba natin, ano ba yung itatapon natin? Wala, kung hindi mo gagamitin, yun ang itatapon mo. Kasi even the corn jam, yung corn cab, pag niluto mo siya, yung flavor niya, yun actually ang pwede mo rin siyang gawin for your corn jelly. Siyempre, kinakailangan mo ng pectin to set it, yung jelly. So, isa-set mo yung jelly by using naman the pectin. Pero yes, pwede mong gamitin yung cob, pwede mong gamitin yung kernel as a jam, yung corn cob soup niya, pwede mo yung pinaka-residue niya, yun ang pwede mo rin naman gamitin for a jelly kung gusto mo ng jelly. So yes, pwede. Cornbread with corn jam. Di ba? Sarap? Ayun, tama, no, Ka-Gigi. Talagang siguro nga magandang itry natin iyon, magkasama yung cornbread natin at saka corn jam.
Pero yun nga, no? Parang may part 2 tayo ano diyan. Ayun. Ayun. So, to answer nga po, no, so pwede po, no, pwedeng corn jam. And technically, pwede po kahit ano siguro maisip natin. Pwede nating itry kasi lahat ng parts ng mais po ay pwede nating magamit. Okay po. So, next po, from Adrian Emmanuel Gladstone, anong corn variety po kaya ang pinaka-flexible in terms of cooking? Balik ulit tayo doon sa kaninang sagot ko, no, na depende kung ano yung lulutuin natin. Remember again, pag alam natin ang ating corn, madali natin sagutin yung mga ganyang katanungan. Hindi ba sinabi natin kanina may part tayo ng corn na yung labas, yung pericarp, no? So yung tapos yung loob niya, hindi ba yung endosperm. So kung tayo magluluto tayo at gusto natin siya is softer yung loob, no? So syempre hahanap tayo ng variety na mas malaki yung kanyang endosperm at sweeter ang endosperm niya. Ngayon kung kinakailangan natin siya for animal feeds, syempre kukunin natin yung ating mga ginagamit, yung ating mga pwede natin siyang matigas. Kagaya yung flint corn natin, makakapal ang pericarp nun eh. Kaya kadalasan yung mga colored natin na corn, kaya siya madalas hindi siya masyadong ginagamit for food, mostly on ornamental, kasi matitigas ang kanilang pericarp. No? Yun ang ano. So kung paglulutuan natin, marami tayong pwedeng gamitin. No? Yung mga regularly na nakikita natin sa market, we can use them for our cooking. But then when we go to commercial, alam mo ko dyan, dito tayo nagiging very particular na. Kasi hinahanap natin yung pinaka-best raw material for our product. Ito na talaga, hihimay-himayin mo na siya. Ano ba ang quality ng corn na to, ng variety nito? And you wanted to stick with that quality. Pero for a home cookers, no, yung mga home cook natin, kahit ano po natin na nakita natin na po pwede natin gamitin sa ano, itry natin, ano? Most of them, if we have always remember yung kanyang sugar content, yung kanyang yung kung gagamitin natin siya as parang flour, gusto natin mataas yung starchy siya, hindi ba? Kaya yun ang ating recommendation. At saka meron din yan yung pagkakaiba pagka halimbawang pag pinatagal na ninyo yung corn, naku, wag mo na siyang gamitin for ano dahil ang kanyang sugar content mababa na, mataas na ngayon ng kanya. Pwede mo na siyang gamitin pampalit ng sa kanin kasi starch na siya eh. So yun, so technically again pwede kahit ano. So kagaya pinag-usapan natin, pwede kahit ano, but then when you want to be more specific, if we go back to like commercial use na, then doon mo na himayin ang gusto kung ano yung right corn variety for that particular product type. Ayan, ano. So ibig sabihin kahit ano po, depende nga po kung saan natin gagamitin, kung alin mismo yung kailangan natin mula sa mais. Ayan. So maraming salamat po ka Gigi, at bago tayo magtuloy-tuloy, gusto ko lamang din pong mag-shoutout muna para doon sa ilan nating mga kasamang nanonood from Paumbong, Bulacan, Celi Balbon, and from Rome, Italy. Ayan, umabot tayo ng Italy, si Fortunata Kapala. Ayan, hello po sa ating lahat. Ano po, so ayan. Sige po, Ka-Gigi, tuloy po tayo sa ating open forum sa ating pong mga question from Katrina Sikad. Anong month daw po ang peak season ng corn? Yan. Ito nung huling training namin, shout out din, shout out kay Kuya Jesse Hermosura, isa sa ating mga partner farmers na based in Batangas na ating corn grower. Kasi alam mo naman ako dyan, I am more a product developer, hindi naman ako masyado on production. Pero according to Kuya Jesse, in one of our training, hi Kuya Jesse, I know kasama ka namin na nanonood ngayon. Sabi niya, napakaswerte natin dito sa Pilipinas kasi ang corn natin pretty much year-round, year-round na available, nakaka-harvest tayo ng corn. So, syempre, iba-iba rin ang magiging cost natin dahil feeder ang ang corn eh. So, syempre, pag mainit, gagastos ka ng maraming tubig, But we are lucky that year-round we can have an access to our corn. So, dun sa katanungan mo, any season of the year, that's one of our benefit here. Hindi kumpara sa ibang bansa, that they are temperate ang kanilang environment, hindi available year-round ang mais. Sa atin, swerte natin, nakukuha natin ang mais year-round. Ayan, so yun po, year-round po sa ating, sa Pilipinas po ang mais. Okay po, so next question po from Rodel John Rafer. Ka-Gigi, since uso na po ngayon ng urban gardening, possible daw po ba na tumubo ang corn sa ating mga recyclable containers?
Actually, pwede. Marami tayong mga kaibigan na urban gardeners na nagtatanim ng corn for their own personal consumption. Ito yung kagandahan, pagka ikaw yung nagtatanim para sa ating own personal consumption, pwede kang mag-experiment dyan. Pwede natin silang we can tell them na pwede kayong mag-experiment ngayon. Maglagay kayo ng ilan na purple, maglagay kayo ng ilan na white, maglagay kayo ilan na na yellow corn kasi pwede nilang doon nila ngayon madi-discover kung ano yung pinakamasarap no pag natitest nila. Hindi kagaya kasi pag nagko-commercial production tayo, hindi ka pa pwedeng basta-basta mag-risk na mag-experiment. Not unless experimental yung production mo, no? Pero pag nagpa-production ka, gusto mo talaga in so many ways talagang yung yield niya mataas na kaagad. So yun, pwede kahit ano natin, napaka napakaswerte pa rin natin dahil hindi ganoon kahirap ang corn production dito sa atin sa Pilipinas. Ayan, okay po. So next question po from Ma'am Danda. Since Okay. corn is mostly sweet, can it increase my blood sugar level? Among the recipes presented, which has the highest ROI? Ayan, so dalawa po pala yung question ni Ma'am Danda. Ako, tingnan mo Danda, mabigat ang mga tanong. Sige, sagutin ko yan as much as I can. Anything in moderation, hindi ba? Lagi naman natin sinasabi, everything has to be in moderation. Pero siguro, kung i-compare natin yung corn vis-a-vis rice, no? Kasi tayo mga Pinoy, alam mo naman, kanin to the max, hindi ba? So, kung i-compare natin siya, according to USDA, yung white rice is higher in calories compared to corn. Hindi ba? Kaya nga nire-recommend din natin ang ating mga white corn as an alternative to rice, hindi ba? So, kaya nga minention natin kanina in other region of our country mas popular siya talaga. So yes, so kung i-compare ko siya siguro, syempre meron din siyang sugar content. Hindi siya po pwedeng wala, no? Kasi hinahanap nga natin yung tamis minsan sa corn, hindi ba? But everything in moderation, I think, is something acceptable. And again, compared to kung kumakain tayo ng 2 cup ng rice, well, can you imagine how much lower it is? In fact, I think if I am not mistaken, parang kung hindi ako nagkamali po, ang corn natin is about 25% less calories than the white rice. Kung ang laki ng percentage, 1/4, hindi ba? So, I will still go with the corn compared with our white rice. Kung walang available na white, it's still healthier, pagdating dun sa part ng calories and the sugar. Yun ang natin. Dun sa ROI, to be honest, hindi ko pa nagawang mag-ROI ng bawat individual product kasi kadalasan when we do the when we do the product development, we go after first dun sa lasa niya, dun sa flavor profile and yung kung po pwede siyang gawin. And then after that, we do the ROI. So dun sa part na yun, hindi pa kami masyado nag-ROI. Ma'am Danda, susunod siguro, saka ako nasasagot din yan pagka-available na. Kasi yung ROI, hindi ko pa nagagawa pagdating. Pero for home cook, definitely everybody can use it and it's available for everyone. Ayan, thank you po ka, Gigi. And next question po, related din naman ng konti dun sa unang tanong ni Ma'am Danda from Sarah Cabingan de Leon. Ma'am, sabi din po ng iba, gamot daw po yung purple corn. Totoo po ba yun? This is not a medical advice, disclaimer. Pero hindi ba kasi tayo naman in food production, lagi nating sinasabi that we have oftentimes food that have colors like purple, red, they are higher as far as antioxidant is concerned. Hindi ba kaya nga popular din ang ating mga red fruits, di ba? Mga purple fruits natin, they are very popular because of that reasoning, So if we go by that reasoning, I would say that the purple corn is higher in antioxidant than our white corn or the yellow corn na ginagamit natin. So I would go for that. So this may not be a medical advice, but I would I would say that for food production, I would go that it's healthier and nutritious wise, it's nutritional. Marami ngayon nag-experiment actually. I've known a lot of people who are into healthy food that are experimenting on corn products, na purple corn products. And I have one collaboration with someone who's also working on purple corn food products. So that I can vouch for it being healthier than the other color corn. Ayan, thank you po ka, Gigi. Ayan, so
As of now ay medyo wala na tayong questions po at bago tayo matapos sa ating open forum, siguro mag-shoutout muna tayo ng ilan nating mga nakasama. Ayan. So shoutout po kay Eureka Ermino from Tagaytay, kay Desiree Pajutina from Trece, Pepper Colin de Luna from Tagaytay, Vani Jarabe from Trece, Jerome Villanueva from Tansa, Rafi Bulawan from Padre Garcia, Batangas, Len Licos from Katanawan, Batangas. Ayan, from Mary Ann Soriano from Dasma, Amy Bicaldo from Lucena, TFMAE watching from Amadeo Rainforest, Spin Salvador from Binangonan, Rizal, Dinya Acero from Fit Siniloan. Ayan, and shout out din po sa mga kasamahan natin from ATI Calabarzon na nanonood. Ayan. From Sir Daynon, shout out po from Opa Cavite do sa kanilang mga kasamahan din. Ano po? Ayan. And basahin po natin yung ilang mga comments from the comment section from Adrian Emmanuel Gladstone. Very informative and interesting agri-talk. Such a meaningful and productive conversation. A million thanks, Ka-Gigi. Ayan. And another one po from Fortunato Melchor Calis Jr. Kapag kumakain ako ng mais, palagi akong constipate. Lakas ko po kasing kumain. Ayan, okay po. So maraming salamat po sa mga patuloy na tumutok sa ating live po from 1:30 hanggang ngayon. So maraming salamat po at doon nga po na natatapos ang ating open forum. So pwede pa rin po tayong mag-comments kung sakali pong meron pa at susubukan pong sagutin yan ni Ka-Gigi dito po sa ating live, kahit kung hindi na live, bago may mga ilang manood ulit, ayan. So, shout out din from Cabanatuan City, Nueva Ecija, from Fortunato, ayan. So, taga Nueva Ecija daw po pala si Sir Fortunato. Okay, so maraming salamat po at bago nga po matapos ang ating open forum ay ngayon naman ay ating bigyan ng pasasalamat at igawad po ang sertipiko para po sa ating tagapagtalakay na si Ka-Gigi. Akin lang pong babasahin ang nilalaman ng sertipiko. Ayan, medyo pahintay lang po para po at basahin yung ating certificate. Wait lang po, okay. Ayan, okay po. So basahin ko lang po ang nilalaman ng ating certificate. Republic of the Philippines Department of Agriculture Agricultural Training Institute Region 4A awards the Certificate of Appreciation to Gloria Pontejos Morris or Ka-Gigi for her valued contribution as research person during the conduct of AgriTalk 2022 CORNversations held on March 24, 2022 via Facebook Live, given this 24th day of March 2022, signed by our Center Director, Ms. Marites Piamonte Cosico. Ayan, so maraming salamat po muli, Ka-Gigi, at any message po sa ating mga ka-agri na nanonood? So, maraming salamat sa mga sumama sa atin sa conversation na to, no? Natuwa ako, nagbabasa ako ng ating mga comment box, napaka-active na mga commenters natin ng active participation. Ang dami nilang mga corny jokes, marami mga corn trivias. So maraming pong salamat. So bilang pangwakas, siguro patuloy ako nagpapasalamat sa ATI Calabarzon for giving us the opportunity na makapag-share. This is always a platform para sa amin, para makabahagi sa ating mga stakeholders in agriculture na mga kaalaman na nadidiscover din namin sa aming training center. So maraming salamat ATI Calabarzon for this one. Maraming salamat sa ating mga kasama na patuloy na nag-aaral, tumutuklas ng mga iba't ibang agri information. So thank you for joining us today. It's really a pleasure to join us. Thank you sa mga Team Mocha, si Miss Mercy at si Miss Gretchen sa kanilang pag-share at pagtuturo kanina sa kanilang mga demonstration. Kay Kuya Jesse for the corn products na ginamit natin for source natin for this one. So marami pong salamat and let's continue to discover more corn products. So i-share po natin ulit itong mga naka-tape. Pag nata-tape yung ating mga live, share na lang Kuya Jan para marami pang makinabang sa information na ito. Ayan. Thank you very much po, Ka-Gigi. At ngayon naman po ay bumalik tayo sa OFA Cavite
upang magbigay din ng pasasalamat ang ating kasamahan na si Sir Daynon. Sir Daynon, hello po. Hello, engineer. Okay. So, basahin din po natin ang nilalaman ng sertipiko. Ano? Republic of the Philippines Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Region 4A, awards this certificate of appreciation to Office of the Provincial Agriculturist, Cavite, for their invaluable support leading to the successful conduct of AgriTalk 2022 Conversation held on March 24, 2022 via Facebook Live and at the Office of the Provincial Agriculturist, Cavite, given this 24th day of March 2022, signed Marites Piamonte Cosico, Center Director. Congratulations po and maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, ano? So ating makikita yung kanilang mga gawa from OPA Cavite. Ayan. Thank you very much po. Maraming salamat din po sa OPA Cavite at maraming salamat po Sir Daynon. Ayan. So paalala po, upang makatanggap po, so meron po tayo ditong certificate, no? Meron pong nagtanong kanina, meron pong ipapamigay na certificate. Pero paalala lamang po, upang makatanggap ng certificate, siguraduhin po nating nakapag-register tayo doon sa ating registration link na nakapin po sa aming Facebook page na ETI Calabarzon. At siguraduhin din po nating sagutan ang one-day evaluation o feedback form po na ipopost din namin mamaya po sa aming Facebook page pagkatapos po ng live. At ayan po, maraming salamat po. At para po magbigay ng pangwakas na mensahe, amin pong iniimbitahan ng aming Senior Agriculturist at Chief ng Partnership and Accreditation Services Section. Wala pong iba kundi si Binibining Sherry Lucy Alfaro. Hello po, ma'am. Hello dyan. Rinig ba ako? Yes po, ma'am. Yan. So masayang araw po ng huntahan sa ating mga ka-agri. Sa ngalan po ng aming Center Director, Ma'am Marites Piamonte Cosico, gayon din po sa aming Assistant Center Director, Dr. Rolando Maningas. Happy birthday, sir. Ay ang amin pong pasasalamat sa higit 100 live viewers, di lamang po mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, maging sa ibang bahagi po ng mundo para sa ating AgriTalk Conversations. We are, as usual po, very grateful for having with us this afternoon ang eksperto po sa napakadaming mga bagay. Ang isa sa pinagmamalaking wana ng Calabarzon sa larangan po ng agrikultura at marami pa pong aspeto. Ma'am Gigi Morris, thank you very much. At sa lahat po ng bumubuo ng Mocha Family Farm, our Learning Center, Miss Gigi and Miss Gretchen, pakipusuan nga po natin ang ating mga mahuhusay na tagapagtalakay. So from ETI Calabarzon, maraming salamat po. Hingan ko rin po ng virtual na palakpakan ng akin pong mga kasamahan sa ETI Calabarzon na nanguna po para sa gawain ito. Ang punong abala po ng AgriTalk, Sir Hans Flores, ang focal person po ng pagmamaisan, si Sir Daynon Imperial, at sa bumubuo po ng ISS team sa paggabay po ng kanilang OIC Chief, Ma'am Maridel Haulige. Virtual palakpakan po para sa kanila. Shoutout din po sa ating mga katuwang dyan sa OPA Cavite. Willing po kami na husgahan dito sa ATI ang inyo pong mga niluto. And of course, the Manila Bulletin po for actively partnering with us. Consistently partnering with ATI in the AgriTalk activities po. Hindi po kahabaan ang ating naging aktibidad, but I'm sure you'll agree with me po na maikli man pero napakarami pong wow moments. Nakakagutom and at the same time nakaka-amaze po na napakadami palang maaaring gawin sa mais. Kumbaga ay wala pong tapon. Kaya naman punong-puno po at sulit na sulit ang ilang oras po natin na iginugol para po dito sa ating conversation. Mula po sa pagkilala sa halamang mais hanggang sa makarating po ito sa merkado at sa hapagkainan and even sa ating mga tahanan bilang mga non-food products. At mas magiging sulit po ang lahat ng mga dagdag kaalaman natin sa araw na ito kung magagamit natin ito either for personal consumption at mas mainam pa po kung bilang isang negosyo. Kaya wag na po tayong magpatumpik-tumpik, bumili na ng mais o magtanim ng mais.
or bumili sa ating mga masisipag na corn farmers at mag-practice na po ng ating mga natutunan. So muli po ang aming pasasalamat sa ating naging tagapagtalakay si Kajiji at lahat po na naging katuwang sa gawaing ito, ang Office of the Provincial Agriculturist ng Cavite at sa lahat po ng mga tumutok sa ating AgriTalk on Corn. Abangan pa po natin yung mga susunod pa nating makabulahang puntahan sa pamamagitan ng ating mga serye ng AgriTalk. Kaya patuloy lamang po na tumutok sa official Facebook page ng ETI Calabarzon. Maraming salamat po at hanggang sa muli mga kaagri. Ayan, maraming salamat po Ma'am She sa inyong pangbukas na mensahe. Maraming salamat din po ka Gigi and Opa Cavite. Dito na nga po nagtatapos ang ating AgriTalk 2022 na pinamagatang Conversation. Muli ito si Engineer John Mendoza at sa ngalan po ng aming Center Director Ms. Marites Piamonte Cosico. Maraming salamat po at mabuhay ang magsasakang Pilipino.